Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Ayong. Taong 1991, Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, pahinante ng sasakyan itong si Ayong. Kung saan-saan sila noon nakakarating, maidala lamang ang mga bagay na iniutos sa kanila. Karaniwan nila noong ibinabiyahe ay mga sako-sako ng kopra o hindi naman kaya yung mga prutas na naaani sa iba't ibang lugar para dalhin sa iba't ibang syudad. Ayon kay Ayong, halos maikot na niya noon ang kabuuan ng Mindanao dahil sa trabaho niyang yon. Ngunit sa lahat ng kanyang magagandang istoryang nagawa sa trabaho niya, ang hindi niya makakalimutan ay ang mga panahong nadapo sila sa Margo sa Tubig. Isang simpleng bayan kung titingnan ng lugar na yon. Wala ka doong makikitang kakaiba at purong mababait at madaling lapitan ng mga tao sa lugar. Masiyahin din ng mga ito kahit payak lamang ang pamumuhay. Sa ilang beses na nilang pabalik-balik sa Margo sa Tubig, naging maayos naman ang lahat. Kampante na nga noon sila Ayong. Lalo pat anong oras na gustuhin nilang tumungo sa lugar na yon, makakapasok sila. Yung mga rebeldeng umaaligid kasi, nabigyan na ng abiso ng amo nila. Hindi sila nito gagalawin hanggat wala itong dahilan. Sa pagtungtong ng buwan ng Setyembre, muli na naman silang nagkaroon ng utos patungo sa lugar na yon. Aminado silang may kalayuan ang kanilang lokasyon, kaya na may paniguradong aabutin sila ng gabi kung pipiliin nilang tumungo roon noong araw na yon. Dahil sa nagmamadali ang kanilang amo na makuha ang lahat ng pinamili nito, kaya na may walang pagpipilian sila Ayong kundi sumunod. Bagaman dehado, nakipagsapalaran sila ng kanyang mga kasama alang-alang sa salaping ibabayad nito sa kanila. Habang binabagtas nila ang daan, wala naman silang kaide-ideya kung anong oras sila makakarating. Yung driver ng sasakyan nila nagsasabing baka abutin sila ng hating gabi. Yung iba namang kasama niya nagsasabing umaga na sila makakapunta. Makalipas lamang ang ilang oras, tumalikod na nga ang araw sa kalupaan. Sila Ayong naman, nag-umpisa ng maghanda ng kanilang mga kakainin para sa panghapunan. Hindi mahirap para sa kanila ang makapagluto sa likurang bahagi ng sasakyan, gawa ng napakalapad nito. May mga bentilasyon din ito, kaya na may hindi gaanong nakakahilo. Sa tuwing nagluluto din sila, binabagalan ng driver ang pagpapatakbo upang hindi matapon ang kanilang mga pagkain. Nang maihanda na nila Ayong ang kanilang pagkain, humanap sila ng bakanting daan na pwedeng matigilan para naman kahit papaano makasabay sa kanila ang driver ng sasakyan. Sa pagkakatanda niya noon, magbabandang 6:00 pa lamang ang oras noon, kung kaya't hindi pa madilim sa paligid. Sa loob din sila ng baryo nagpasyang kumain nang sa gayoy ligtas sila sa kawatan at iba pang mga taong mapagsamantala. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, wala naman sila noong inisip kundi ang makarating sa Margo sa Tubig bago sumapit ang umaga. Upang may kasalita noon ang mga kasama nila, minabuti nila Ayong na matulog na muna para naman maya-maya sila naman ang magdadala ng sasakyan. Makalipas lamang ang ilang oras, paspasan na nga ang kanilang biyahe. Napakadilim na din ng gabi at wala ka nang makikita sa paligid kundi mga puno at damong nagmamasid. Kokonti na din ang bahay na kanilang mga dinaraanan, kaya na may masyadong mapanganib sa kanila ang magmabagal sa lugar na yon. Pagtungtong ng 11:00 ng gabi, napilitan na ngang tumigil ang nagmamaniobra ng sasakyan.
Dali-dali nitong binuksan ang likurang bahagi ng sasakyan kung saan naroon sila Ayong na nagpapahinga sa mga duyan. Yong, ikaw naman. Puyat na ako. Kailangan ko rin magpahinga. Bungad na wika ng driver nila pagpasok nito sa likod ng sasakyan. Dahil sa ingay na ginawa nito, kaya na may agad namang nagising itong si Ayong. Matapos ang kanilang mabilisang pag-uusap, nagpasya siyang tumungo na sa unahang bahagi ng sasakyan upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Sa pagtahak niya ng daan, naging maayos naman ang lahat. Lamig lang ng hangin noon ang kanyang inaalala, lalo pat medyo kagubatan na ang dinaraanan niya. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang malapit na siya sa lugar na pupuntahan nila, bahagya naman noong napatigil itong si Ayong sa kadahilanang pansin niya ang pagbabago ng daan na kanyang tinatahak. Nasisiguro ni Ayong na walang pailaw ang daan patungong margo sa tubig, kaya na may labis ang kanyang pagtatakas sa mga bagay na kanyang nasisilayan. Ayon kay Ayong, na noong tumigil siya sa pagpapaabante ng sasakyan, nakasilay siya ng mga kulay asul at berdeng kumikislap sa daan. Dahil sa ginawa niya, bigla namang nagising ang orihinal na nagmamaniobra ng sasakyan para tingnan ang paligid. Pagpasok nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman yung nagtanong sa kanya ng, "Bakit ka huminto? Tuloy mo lang, Ayong. Tumigil ka kapag may bahay ka nang nakikita." "Hay nako, hindi pa talaga kita pwedeng pagkatiwalaan. Mapapahamak tayo ng dahil dyan sa ginagawa mo eh." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya ditong itinuro ang mga bagay na kumikislap sa daan. Pagsilay ng driver ng sasakyan sa mga bagay na yon, maging ito man ay hindi makapaniwala sa kanilang mga nasilayan. Upang makasiguro na tama ang tinatahak nilang daan, nakipagsalita na ito sa kanya nang sa gayoy hindi na sila maligaw. Ayon sa kanyang kasama, minsan na din itong naranasan ang ganoong pangyayari bago sila makarating sa margo sa tubig. Hindi niya alam kung bakit nangyayari ang mga ganong pangitain, pero nasisiguro niya na maaaring paglalaro ito ng mga engkanto. Alam na alam kasi ng kasama noon ni Ayong na masyado nang makabago ang ganoong mga teknolohiya, lalo pat bibihira lamang siya nitong makakakita sa kalsada. Karaniwan din yung ginagamit sa mga syudad at hindi sa mga lugar na walang katao-tao. Isipin ninyo, hindi pa gaanong kaunlad ang mga taong yon, kaya na may wala sa isipan ng gobyerno ang magsayang ng mga ganoong teknolohiyang gagamitin lamang sa mga kalsada na wala namang dumaraang tao. Matapos namang marinig ni Ayong ang salaysay nito, minabuti na lamang niyang magmasid sa mga lugar na kanilang madaraanan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsipat sa paligid, nakasilay siya sa unahang bahagi ng daan ng isang malaking bahay na kulay puti. Pagdaan nila dito, sa hindi inaasahang kaganapan, nakasilay siya ng mga taong pugot na ulo na naglalakad sa labas ng bakuran ng bahay. Ang mga kamay ng mga nilalang na yon, merong mga nakasinding kandila na animoy hindi namamatay kahit anuman ang lakas ng hangin. Dahil sa bilis ng kanilang pagpapatakbo, kaya na may hindi na ito napansin ng kanyang kasama. Si Ayong noon, halos hindi na makapagsalita sa kadahilan ng klarong-klaro sa mga mata niya ang kanyang nakita. Lumipas pa ang ilang minuto, akala niya nakalayo na sila sa lugar na yon. Subalit pagsilay niya naman sa unahang bahagi ng kanilang dinaraanan, muli na naman niyang nasilayan ang bahay. Dala ng takot noon ni Ayong sa kanyang mga nasisilayan, minabuti na niyang ilahad ito sa kanyang kasamang nagmamaneho. Noong una nagtatalo pa sila, gawa ng mariin itong naniniwala na wala siyang nakikitang bahay sa dinaraanan nila.
Maya-maya pa, bigla naman silang napatahimik nang marinig nilang tumirik ang kanilang sasakyan di kalayuan sa puting bahay na malapit na naman nilang madaanan. Pagsilay ni Ayong na malapit lang sila sa lugar na yon, halos himatayin na siya dahil sa sobrang takot. Ang ginawa niya, pilit niyang ibinalik ang kanyang wisyo sa katawan niya sa pamamagitan ng pagkagat sa kanyang daliri. Nang namatay na ang sasakyan, dali-dali namang bumaba ang kanyang kasama habang nagwiwika ng, Napakamalas naman oh, kung saan malapit na tayo eh. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong ginising ang iba pa nilang mga kasama na kasalukuyang nagpapahinga sa likod. Lumipas lamang ang ilang minuto, hindi pa rin umaandar ang sasakyan. Dahil sa abalang-abala sila noon sa pagkukumpuni, kaya na may hindi na nila nabigyan ng pansin ang nasipat niyang puting bahay. Maya-maya pa, nang mapagtanto nilang hindi na aandar ang sasakyan nila, minabuti nila noong magpahinga ng bahagya. Habang nag-uusap ang kanilang grupo, doon na itinuro ni Ayong ang puting bahay na kanina niya pang nasisipat. Upang hindi siya mapagalitan ng nagmamaneobra ng sasakyan, minabuti niyang wag na muna ditong ilahad ang mga bagay na kanyang nasilayan. Pagsipat naman doon ng kanyang mga kasama, hindi maiwasang magtanong ng mga ito, lalo pat nasisiguro nila na sa ilang ulit na nilang pagdaan sa lugar na yon, wala pa silang nakitang puting bahay maging ang mga pailaw sa kalsada. Dala ng kanilang kuryosidad, nagpasya silang tumungo roon para tingnan kung sino ang nagmamay-ari ng bahay na yon. Inakala din ng kasama noon ni Ayong na maaaring rancho ang lugar, kaya may bahay sa entrada. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon na siya nakipagtalo. Paulit-ulit niyang inilahad sa kanyang mga kasama na merong nangyayaring kakaiba sa bahay na natagpuan nila. Rancho? Rancho ng baka-baka mo? Nababaliw ka na ba? Paano magkakaroon dito ng rancho? Purong kakahuyan dito. Tsaka, sino namang baliw na taong may isipang manirahan dito? Sige nga, paliwanag mo. Irritabling wika ni Ayong sa kanyang kasama. Sus naman, huwag kang magsalita ng tapos. Hindi naman natin alam ang iniisip ng may-ari niyan. Tsaka malay mo, di ba? Marami silang sasakyan, kaya dito sila nagpasyang manirahan. Sagot naman ng kanyang kasama. Matapos ang kanilang pag-uusap, dahan-dahan na nga silang naglakad patungo sa lugar na yon. Si Ayong noon, labag na sa loob ang sumama dahil alam niya sa kanyang sarili kung ano ang mga nilalang na kanyang nakita. Pagpatak ng hating gabi, sakto naman ang pagdating nila sa harapan ng bahay na puti, kung saan doon nila nasilayan ang mga pugot na ulong naglalakad na merong mga kandila sa kamay. Nang masipat ito ng kanyang mga kasama, tila bang hindi na nakagalaw ang mga ito dahil sa labis na takot. Segundo lang noon ang dumaan nang masipat nilang humarap sa kanila ang mga katawang may pugot na ulo at kasabay nito ang dahan-dahan nitong paglapit sa kanila. Subalit, hindi pa man nakakalapit ang mga nilalang na yon, bigla naman yung natigilan sa kanilang paghakbang dahil sa pagdating ng isang dambuhalang kalabaw. Pagsilay nila Ayong sa kanilang tabi, doon nila nasilayan ang dalawang kalabaw na merong 4 na sungay, nanlilisik ang mga mata at parabang merong sariling pag-iisip. Pansin din nila ang matatalas nitong mga pangil at walang tigil na paglalaway. Makalipas lamang ang ilang minuto, meron silang nasipat na 2 katawan ng tao na unti-unting lumalabas sa loob ng tiyan ng kalabaw. Hindi naglaon, namatay ang mga kalabaw na yon at kasabay nito ang pagsilay nila sa 2 nilalang na kawangis ng tao na merong abnormal na pangangatawan.
Kakaiba din ang mga amoy nito na halos napakalayo na sa amoy ng isang ordinaryong tao. Matapos nila yung masilayan, parang silang mga estatwa sa kanilang kinatatayuan. Ni paggalaw ng mga daliri nila hindi nila magawa-gawa. Ang iilan sa mga kasama noon ni Ayong umiiyak na sa kadahilan ng alam na alam nila kung ano ang mga nilalang na yon. Nang masipat naman niyang naglakad patungo sa mga katawang may pugot na ulo ang dalawang nilalang, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang kasama na nagmamaneho ng sasakyan nila. Pilit niya yung hinihila papalayo dahil medyo malapit na ito sa bakuran ng tahanang yun. Nang medyo mailayo na niya ang kanyang kasama, minabuti niyang tumakbo pabalik sa kanilang sasakyan para sapilitan yung paandarin. Yun na lamang ang nakikita niyang paraan para makaalis sila ng buhay sa lugar na yon. Subalit kagaya ng inaasahan, bigo pa rin yung mapaandar ni Ayong. Nang dumating na sa puntong wala na siyang pagpipilian, nagpasya siyang sapilitang hilahin ng kanyang mga kasama pabalik sa loob ng kanilang sasakyan. Habang ginagawa niya ang mga bagay na yon, labis-labis naman ang kanyang pagtataka kung bakit siya lamang ang nakakagalaw sa kanila. Wala din naman siyang ibang dala maliban sa maliit niyang kwintas na ibinigay ng kanyang asawa. Pagsilay niya dito, doon niya napagtanto na maaaring ang kwintas niya ng San Benito ang bumabasag ng tigalpong ipinataw sa kanila ng mga nilalang. Upang mailigtas ang kanyang mga kasamang nasa bingit ng kamatayan, hindi na siya nag-alangan pang yon ay hilahin pabalik ng kanilang sasakyan. Yung una niyang dinala sa loob ay ang nagmamaniobra nito nang sa gayoy kapag bumalik na yun sa normal, magagawa na nilang makaalis sa lugar. Kahit takot na noon si Ayong sa paglapit sa bahay na yon, wala siyang magagawa sapagkat siya lamang ang may kakayahang gumalaw sa kanilang grupo. Sa bawat pagbalik niya sa bahay na puti, bitbit niya ang kanyang panalangin na sana'y wag pa silang mapansin ng mga nilalang na nagawa nilang masilayan. Ngunit matapos niya lamang mailigtas ang pangalawa sa kanyang kasama, doon niya nasipat ang dalawang nilalang na pilit hinihila ang tatlo pang naiwan. Dali-dali yung kinaladkad ng mga nilalang papaloob na siya namang ikinatakot niya ng husto. Alam ni Ayong na mayroong mangyayaring masama sa mga ito dahil kitang-kita niya sa mga nilalang na yon ang kabangisan. Nang makapasok na ang kanyang mga kasama sa loob ng puti na bahay, wala na siyang nagawa kundi ang kumaripas ng takbo pabalik sa kanilang sasakyan. Habang papalayo siya sa lugar, rinig na rinig niya ang mga pagsigaw ng kanyang kasama na animoy dahan-dahan ng pinapatay. Sa pagdating niya sa kanilang sasakyan, agad naman siyang pumasok sa loob nito para magtago. Ang ginawa niya, bumaluktot siya sa ilalim ng manibela upang hindi siya makita ng mga nilalang na maaaring pumunta sa kinaroroonan nila. Hindi naman kasi siya maaaring sumunod sa pinagtaguan ng kanilang driver lalo pat nasa labas ang trangka nito. Habang nakabaluktot doon si Ayong, wala siyang nararamdamang iba sa kanyang katawan maliban sa panginginig at pamamanhid. Kahit hindi niya noon na lamang kanyang gagawin, minabuti niyang humingi na lamang ng tulong sa Diyos para sa ikaliliwanag ng kanyang kaisipan. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan namang nag-iba ang simoy ng hangin sa paligid. Habang nakapikit ang kanyang mga mata, rinig na rinig niya ang pag-aangil ng dalawang nilalang sa labas ng sasakyan nila. Maya-maya pa, bigla namang nagwika ang isa sa mga ito ng, "Yung isang kasama mo nasaan? Isuko mo na yan sa amin at ipinapangako ko, walang mangyayari sa'yo. Hindi kami nananalo ng mga taong may laso ng dugo." Matapos nitong makapagsalita,
Dahan-dahan naman itong ikinarit sa katawan ng sasakyan ang matatalas nitong kuko. Nag-umpisa na din ang mga itong ugain ng pinagtataguan ni Ayong upang takutin pa yon ng husto. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, pilit naman niyang pinipigilan ng kanyang sarili na sumigaw dahil sa takot. Alam niyang may posibilidad na tumaob ang sasakyan nila, gawa ng ramdam niya ang hindi masukat na lakas ng dalawang nilalang na yon. Kahit hindi niya alam kung ano ang mga ito, isa lang ang pumapasok sa kanyang isipan at yon ay walang iba kundi aswang ang mga nakasagupa nilang nilalang. Lumipas pa ang ilang minuto, nakarinig siya ng mga paglipad sa paligid. Sinasabayan din niyo ng mga pag-alulong ng mga aso na halos hindi naman niya mawari kung saan ang gagaling ang mga ito. Habang nakikiramdam siya sa pagpasok ng mga nilalang, bigla naman siyang napasigaw sa kanyang kinaroroonan nang maramdaman niyang hinihila patungo sa bahay na puti ang kanilang sasakyan. Bagaman alam niyang napakabigat ng sasakyang yon, labis-labis ang kanyang pagtataka kung bakit nagagawa yun mahila ng dalawa kahit nakababa pa ang preno nito. Dahil sa wala naman siyang magagawa, minabuti na lamang niyang manatili habang patuloy na nagdarasal. Lahat na yata ng santo ay nabanggit na niya, maitaboy lamang ang mga demonyong pumapaligid sa kanila. Sa pagdating ng kanilang sasakyan sa harapan ng bahay na puti, doon na siya nakarinig ng mga pagnanangis sa buong paligid. Unti-unti na din niyang nararamdaman ang pagbukas ng pintuan ng kanilang sasakyan na animoy meron doong nagbubukas sa loob. Pagsilay niya sa ibabaw ng kanyang kinaroroonan, doon niya nasilayan ang pugot na ulo ng isang tao na nakaharap sa kanya. Kahit pumapasok na sa kanyang isipan noon ang tumakbo, pilit niya pa rin yung pinipigilan, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na mas mapanganib ang mga nasa labas ng sasakyan. Lumipas pa ang ilang minuto, napansin niyang tinatakot lang pala siya ng nilalang na yon para sapilitang buksan ng pinto. Ang ginawa noon ni Ayong, pinakalma niya ang kanyang sarili upang hindi siya makagawa ng mga desisyon na dala ng kanyang takot. Inaasahan niyang gagawin niyo ng mga aswang sa kadahilan ng yun lang ang paraan para mamanipula nito ang kanyang isipan. Ayaw namang mangyari ni Ayong ang bagay na yon, kaya pinilit niyang huwag magpadala sa kanyang takot. Kahit pakiramdam niya wala na siyang paraan para makaligtas sa gabing yon, pinilit niya pa ring sundin ang lahat ng kanyang naiisip na plano. Sa paglagpas pa ng kalahating oras, medyo nagiging normal na sa kanya ang lahat ng bagay na kanyang nakikita. Yung pugot na ulong nakaupo sa upuang malapit sa manibela ay dahan-dahan ang naglaho, indikasyon na tapos na ang trabaho nito. Bago pa man sumapit ang 2:00 ng madaling araw, nararamdaman na ni Ayong ang dahan-dahang pagtahimik ng buong paligid. Medyo humuhupa na din ang nararamdaman niyang takot sa kadahilan ng panatag na ang kanyang isipan na hindi siya roon mapapasok ng mga aswang. Maya-maya pa, hindi na niya namalayan ang kanyang sarili na nakatulog na pala siya. Kung hindi pa siya noon nakarinig ng mga ingay sa likod ng sasakyan, hindi pa siya noon tuluyang magigising. Sa pagsilay ni Ayong sa labas, bumungad sa kanya ang purong gubat na paligid. Normal na normal ang pangitain doon na para bang walang nangyayaring kapangi-pangilabot tuwing gabi. Nang mapagtanto niyang ligtas ng bumaba, dali-dali naman niyang pinuntahan ang kanyang mga kasama na nasa likod ng sasakyan. Pagbukas niya ng pinto, bumungad ito sa kanyang nakabaluktot habang nanginginig ang buong katawan. Sa paghawak niya sa ulo nito, doon niya napagtanto na mayroong palayong matinding lagnat. Ang ginawa niya, inalalayan niya yon patungo sa unahan para doon na lamang yun pagpahingahin. Sinubukan na din niyang paandarin ang sasakyan at sa awa naman ng Diyos,
nagawa niya na yung mapaandar. Sa pagdating nila sa lugar na kanilang pupuntahan, galit na galit naman silang sinalubong ng kanilang amo. Ngunit bago pa man yun makapagreklamo sa kanilang pagdating, tapatan ng inilahad ni Ayong na nais na niyang umalis sa trabaho. Matapos itong malaman ng kanyang amo, agad naman itong hinanap ang iba pa niyang mga kasama. Subalit nang dadalawa lamang sila nitong nakita, agad naman siya nitong ipinadakip sa otoridad para paimbestigahan. Alam niyo ba, nasa humigit 3 taon ang binuno ni Ayong sa bilangguan sa kasalanang hindi naman niya ginawa. Pero para sa kanya, mas mainam ng ikulong kesa naman maulit pa yung nakakakilabot niyang karanasan noong minsan silang bumiyahe papuntang Margo sa Tubig. Okay, opinyon ko sa kwento. Mula kalahati hanggang medyo dulo, purong pangingilabot yung nararamdaman ko. Kasi isipin niyo kung kayo yung nasa sitwasyon ni Ayong, anong gagawin niyo? Kasi pwede ka nang mamatay ron eh. Pero hindi namatay si Ayong. Bakit? Meron kasing paraan ng Diyos para ipakita sa'yo na nandyan siya para sa'yo. Isipin niyo yung medalyon niyang San Benito. Pustahan tayo, hindi niya pa alam kung paano dasalan yun o kung ano man. Ano lang ginawa ni Ayong? Nagdasal ng taimtim, humingi ng tulong sa Ama, yun, dininig siya. Pero yun nga, yung himala ng San Benito, minsan talaga, kahit hindi nyo buhayin, kahit hindi nyo pakainin, kahit wala kayong gawin, bili lang kayo ng ordinaryong medalyon, tas naniniwala kayo na buhay siya. Pustahan tayo, pag emergency, gagana yung mga medalyon ninyo, kahit ano pa yung tangan ninyo, basta emergency, gagana yan. Kasi kung napapansin ninyo sa mga medalyon, may mga nakaukit dyan na salita o minsan acronym. Tas may mga meaning yan na alam ko karamihan din sa inyo, hindi alam ko na yung meaning nun. Pero gumagana yun Pero pag emergency lang. Pero pag yung susubukan mo siyang gagamitin mo sa panggagamot, hindi gagana yun. Pero sa kaligtasan mo sa sarili mo, gagana yan. Tas bonus points pa pag yung humingi ka ng tulong kay Lord. Kaya solid tong kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.